Hello po mga kakunyang! Magluluto po tayo ngayon ng pork steak. Ang mga sangkap na ating kailangan ay 700 grams pork meat, 8 tablespoons soy sauce, 1 tablespoon sugar, 1 piece lemon, onion, and oil. Simulan na po natin ang paghahanda ng ating lulutuin. Una po, squeeze natin ang lemon. Ngayon po, ilalagay natin ang soy sauce sa karne and ang lemon. I-mix po natin siya. Siguraduhin po natin lahat ng karne masok sa soy sauce and lemon. Ayan, hahayaan po natin siyang ma-marinate for 1 hour. Ngayon po, maglalagay tayo ng mantika sa pan. Ngayon po, ipiprito natin ating minarinate na karne, baboy. Ngayon po, yung other side naman ang ating iprito. Ito-turn po natin siya sa other side. Ngayon po, i-set aside muna natin yung ating karning baboy. Alisin po muna natin yung iba, yung mantika. Ngayon po, ibabalik natin yung ating baboy sa pan.
ilalagay din natin yung sauce niya nang i-marinate natin siya. Hinaan po natin ang apoy niya. Ngayon po, hiwain natin yung ating onion. Round lang po yung ating hiwa. Ngayon po maglalagay tayo ng asukal. And maglalagay pa ako ng konting paminta. And then ilalagay na din po natin ang ating sibuyas.
ang ating pork steak. I-turn off na po natin ang stove.